kakampi, kaibigan at kabalikat ng mamamayan. Paryon ngayon! Sa ngayon ay narito tayo sa Masbate City Port na kung saan ay naabutan natin itong isang steel boat o itong tinatawag nilang trawl. At dahil uman ito, doon naman sa pagitan ng Cebu or Bantayan Cebu at sa bayan ng Esperanza. Sa ngayon, kukunin po natin ang pahayag nitong kapitan ng steel boat o itong trawl. Sir, magandang hapon po, kami po ay upang kunan kayo ng pahayag kaugnay po dun sa pagkahuli ninyo. Sir, anong oras po kayo na dakit at anong araw po yun? Anong pitsa po? Itong pizza nun. Kahapon? Morning sa hapon? So pizza tres ng anong oras po? Alas 9. So iyon po ay nahuli kayo sa saang parte po ng lugar? Esperanza. So kayo po ay may GPS na ginagamit? So doon po sa GPS niyo, ilang pong kilometro po ang nasa plating po ninyo? 14 sa kanila. So yun po ang naging violation kung bakit kayo po ay dinakip ng operatiba ng Masbate Police Provincial Office. So ito po ay hindi kasama dito ang Coast Guard, hindi rin kasama po yung Maritime. Kundi ito ay operasyon lamang ng Masbate PPO. Okay, yun po mga kaibigan. At kaya ano po yung pangalan po ninyo? Ang pangalan po? Celso Turistante. Turistante. So ito po si Celso Turistante, ang siyang boat captain nitong trawl. At ang may-ari po nito taga saan? Ang may-ari po nito at ano pong pangalan? Jango. Saan po? Sa Cadiz. So ang may-ari po nitong trawl ay nagmula naman po sa Cadiz at nagngangalang Jango. So ngayon po ay alamin din natin yung kaugnay po nito sa kanilang violation. So ano pong violation ang inyo pong ikangay nilabag kung bakit po kayo hinuli ng ating pong mga otoridad? Ipapile na po ang kaso. Tingnan po natin itong kanilang GPS o plotting upang malaman po natin sa batay nga sa sinabi po nila ay ito ay nasa 16 kilometers, no? At hindi sila doon umano pumasok doon sa 15 kilometers na itinadhana para doon sa bawat area o yung waters delineation or ito yung bahagi na sakupan ng Esperanza at ng bahagi naman na sakop ng Cebu. Sa Cebu. So ito po yung actual. Kuha po natin. Ayan. So yan po ang actual na plotting nitong kanilang GPS. Atin pong nakasalukuyang nakikita. Sa ngayon po ay may total crackdown na iniutos ang puting gobernador ng Lalawigan Masbate na si Honorable Governor Antonio Tipo kaugnay naman sa paglalansag kontra illegal fishing dito sa Lalawigan.